So, good day mga master. So, dito tayo ngayon sa farm. Yan. Test drive sa ating disc brake. So, yan na. Papakita ko sa inyo. So, watch out. So, ayan mga master, no. Na-test drive ko na siya. Paulit-ulit na akong bumabalik dito sa farm. So far, so good naman. Okay. Yan. Kita nyo naman yung ating bolt, straight pa naman siya. Yan, straight pa naman siya. So makikita nyo yung gap niya, malayong malayo. So okay yung ating pagkaka-set up. So ang ginawa ko lang dito is sprocket sprocket ng XRM, yung sa likod. 34 teeth, tapos nag-cut pa ako ng isang 34 teeth na sprocket dito, so kibali dalawa dito sa loob, and then nilagyan ko ng engine sprocket dito. Winild ko yung engine sprocket sa isang sprocket, tapos yung spacer din winild ko sa isang sprocket, yun yung spacer ng disc plate natin. And then naglagay ako ng bearing dito, bearing ng TMX, yung outer part ng bearing, tapos nilagyan ko pa ng 602 sa loob. So yun yung bearing na humahawak ng ating dito spacer sa isa, para hindi pag i-press ko ito, hindi siya kakainin ng ating spacer. So kailang balik na ako dito sa farm. So far so good. So kunting may konting clearance lang doon. Yan yung gap sa brake pad, pero okay lang din naman. Tsaka i-reblade ko pa ito kasi medyo malalim yung brake natin, pero okay lang kasi kumakagat naman siya. Kailangan lang i-reblade. Tapos yung ginawa ko dito, yan yung brake master and yung reservoir nandun sa loob. So papakita ko yung reservoir. Ayun, yun siya. Yun, ginawan ko lang ng bracket doon sa loob. Madali lang naman ma-access yun kasi ito lang yung tatanggalin ko na bolt, and then igaganyan ko lang yung cover, access ko na yun. So yan yung setup ng ating brake master. Ang modifications ko na ginawa sa brake pedal is dito na add yung original is dito sa taas. So ginawa ko, kinat ko hanggang dito lang sa holder ng spring para may balik din naman yung ating brake pedal. Tapos in-extend ko yung dito sa baba, in-extend ko lang ng siguro mga 1 inch. Yan lang yung extend. Tapos straight naman siya. Yan, kikita nyo straight naman yung ating brake. So yun lang. Tapos ginawan ko ng bracket dito para mas maganda tingnan. Hindi siya gumaganon-ganon, para hindi sumagi dito sa ating gulong. And then yung swing arm ko pala, in-extend ko ng 2 inches magkabilaan para hindi sumagi dun sa holder ng ating drum dito, holder ng drum brake. Ito na bracket. Ang ginawa ko pala dito is kinat ko ng konti para hindi tumama yung ating pag sasalpak natin doon yung ating gulong, hindi sumagi yung ating disc plate. So yan lang yung ginawa ko. Hindi ko na nilagyan ng sa loob ng rubber bushing, spacer. Wala na, it's a bolt na ito. Pero yung bolt nito is may bolt pa sa loob isa. Binolt ko muna itong sprocket ko. Binolt ko muna para presya. Tapos saka ko pinasok doon sa butas sa hub.
So yun, yan yung gap natin, malayong malayo, hindi sasagi. So yun lang siguro, yun lang mga master. Kung may katanungan kayo, comment lang ninyo. So DIY lang pala ito, mga used parts lang yung ginamit ko dito. Yung sprocket, dalawang engine sprocket, isa sa loob para mag hold doon sa bearing. Tapos yung bearing ng TMX, yung outer part nun, tapos nilagyan ko ng 6-2 sa loob. So yun yung bearing sa loob, 6-2. And then yun na, yun lang. So mga nagastos ko dito is around ito 1,000 lang siguro. 860 to sa amin sa shop, pero sa Shopee may 600 nito. And then itong caliper ko na luma is 250 ata yung bili ko dati nito. Hindi kasi magkasya sa XRM ko, so ngayon naisip kong ilagay dito. Kasi wala talagang preno yung DT na to pagdating sa amin. Walang preno sa harap, walang preno sa hulihan. So yan, disc brake na yung may update lang pala sa disc brake ko sa unahan. Kasi dati pinolt ko itong bracket ng caliper dito sa holder ko, sa isang bracket ko, dito sa butas na to naka-bolt yan. Tinanggal ko kasi sumasagi na dito sa disc plate ko. So tinanggal ko and then wineld ko na lang sila pabalik. So yan, malayo na yung gap ng ating bakal. So yan, hindi na sumasagi. Yan, parang factory lang. Char. Yan. So far so good, maganda naman, recommended. Matagal ko nang ginagamit, hindi naman wala namang problema, walang alog. So yun. So hanggang dito na lang mga master. And kung may katanungan kayo and suggestions, please feel to comment. And thank you. By the way, ito pala yung carburetor ko is nilagyan ko ng bearing, hindi na rubber yan. Yung 6-2 na bearing, yung outer housing, yun yung nilagay ko doon sa loob ng ating carburetor. Tapos sinander ko lang yung carburetor para pumasok yung bearing. And then yun na, mas matibay, hindi na nagalaw yan, mas matibay pa yan doon sa original. So yun, and so far so good naman yung arangkada ng makina. And siguro next update ko ng DT na to, DIY lang. So yung upuan tsaka yung rear fender pag may budget ulit. So gagawin ko yung maganda dyan kasi medyo pangit pa. So hanggang dito na lang muna, and thank you for watching mga masters. So paki-subscribe na lang din and paki-like yung videos ko. Sana mag-subscribe kayo.